Good morning mga kapatak. At panibagong araw na naman at panibagong vlog na naman tayo ngayong araw. At tutungo tayo doon sa bahay nila Kathleen. At pagpatuloy yung CR, may gagawin pa tayo doon mga kapatak. At bibili lang mga tayo ng ulam dito sa palengke mga kapatak. At abang-abang tayo. Let's go! Good morning mga kapatak. At muli nandito tayo sa lugar nila Kathleen. Madadala akong tiles para doon sa CR. May nagpadala na pang tiles yan. Maraming salamat po sa inyo. Sa Bayaw, ayan. At lalong gaganda ang CR nila. Yo, maraming salamat po sa inyong lahat. Alright. Bako ibugtag ko sinigang sa bango. Sinigang sa bango. Iba pa kaya?
Good morning, magandang umaga mga kanoli. Magandang umaga at sumikat na po ang araw at yung iba ay nakapagsampay na. At ngayon, kung yung sampayan nyo ay ginamit ng kapitbahay nyo, pagka wala sila, itulak mo konti para makaibilag mo yung sinampay mo. Kung magkano yung gagastusin doon, kung magkano yung paggawa ng gripo, baka mamaya, yatin alam mo, pang-abot-abot kasi dito daw. Isang tubo lang dito, no? Sa inyo? Pag gripo? Isang tubo? Hindi sa inyo malalim pag nag-gano? Oh, yung gripo. Isang tubo lang? Magkano pa pakabit? Magkano pag ano? Oo. Ayan. At mayroon ding nagsasuggest water pump na manggagaling doon sa ano? Sa bukal. Sa bukal. Tapos diretso dito yung hose. Mas mabilis yun. Ah? Oh, pero wala pa yan, may nag-suggest lang. Pero yung sakaling water pump, diretso dito yung hose. Lahat to magkakaroon ng tubig. Lalagyan lang ng tangki. No? Ang ano lang daw kung payag yung may-ari ng bubon. No? Hindi sila makikunik. Kasi maubusan sila. Hindi ka na, may tangki to. Di ba? Ang galing nun. Ang galing nun. Kasi ang problema nila dito, tubig. No? So, tingnan natin mga kanoli. Lahat lang naman yun ay may kumakausap sa akin. Baka ganon. Ay, siyempre wala pa yung budget eh. Alright. Ayan, at ikot tayo rito mga kanoli. At ito, sinimentuhan na po. Budget eh. Yan. Sinimentuhan na. At maganda nga naman talaga yun. Lalong-lalo na yung, di ko lang alam kung magkano ang water pump. Yaw, no? Mga 5,000 siguro, no? Wala lang sa Lazada. Ay, huwag sa Lazada. Kailangan dun sa ano talaga, sa bilihan. Para sigurado. Hindi natin yung may suli pag walang resibo. Kailangan dun sa bilihan talaga. Ay, imagine mga kanoli, kung ito ay ganun na nga, di ba? Pero tingin ko mas the best yung ano, yung water pump compare sa gripo. Kaya lang natin alam, di naman natin alam kung pagtagal mas maganda rin pala yung gripo na lang at saka ano, water pump. Dalawa. Oh, tapos imagine, mayroon nakahang dyan na ano, na drum. Tapos pag punuin ng tubig, di ba? Tapos dito sa loob magkakaroon ng pusit, no, gripo. So automatic na, para nang ano, galing nung para nang yung ano na sa yung talagang mayroong tubig. So yun na po ay napag-uusapan lang. Sinabi ko lang kasi may nagsasuggest sa akin na baka raw ganun ang pwede kong gawin. So tingnan natin kung matutupad, di ba, kung mangyayari. At wala naman imposible. Tapos yung pagdating sa pugon, ay nagsabi rin sa akin bago ilaw kasi magastos sa panggatong. Yung pugon daw yun, kaunting kahoy lang yun ay makakaluto na. O, di ba? Hindi yun nakarito. Sayang. Haba lang yung sabi. Wala ulit sa video. Hindi ko na maulit yun. Ulit siya. Hirap lang mga ulit. Mahirap ulitin yun. Ang ganda pa naman mga sinabi. Wala. Ayun na nga po, biglang nalubat yung battery ko. Hindi ko alam kung nakasave yung sinabi ko kanina, napakarami na. Ayun po, ulitin natin yung ulam na yun ay, ayan, malalaking bangus, may sabaw, kamatis, sili green. Ayan. At yan po ang tubig nila. Ayan. At yan na po.
Salang ng kawali. Maya maya panoorin ko yung sinend sa akin na na video na paggawa ng pugon. Matipid raw sa ano yun yaw, panggatong. Oo. Ayan po. Ito ay tiles. Ito naman si Bayaw ay palitada. Ayan. Ilagyan po ng tansik. Right? At maya bili po tayo ng simento. At marami pa raw buhangin doon sa labas, sabi ni Kuya. Marami pa raw, hindi pa nahakot kasi malayo-layo po kasi ang hakutan. Ayan ang magkapatid. Teamwork sila, magbibis tayo. Ayan, at shout out doon sa tita ni Miss Bakakay. Ayan, nanonood pala kay Kuya Noli. Ayan. Hello sa inyo. Salamat, nanonood pala kayo. At doon sa palengke, no, yung kahapon bumili kami. Sila ate, hello sa inyo. Ayan. Hello, at magaling kayo mag-shell stock. Pati doon sa may tiles, sa may Bakakay, magaling ka rin mag-shell stock. Amira. Hello. Ayan. Balikan natin yan mamaya. At maya po ay maghahalo na. At yung bida natin may klase. May klase ang ating bida. At na po yung kawali. May tubig at kamatis, sibuyas, sili, luya. Sabi ko ay sinusukat na maigi para pantay na pantay. Ilang piraso. Ang guli. Luma na yung guli. Kapatak, at bibili kami siminto, 2 sako para pampalitada dun sa labas ng CR nila Bicolana. Ayan kapatak. So yun mga kapatak, ito na yung siminto. Ayan, tambas na natin. Ando na yung kapatid di Bicolana na una, no? Ayan, ayun, yung katangan ko. Ayan mga kapatak. So yun mga kapatak, at maghahalo na. Ayan, para makapagpalitada na tayo dyan sa labas. Ayan, ang tatay ni Bicolana ay doon sa loob magtatiles. Ayan mga kapatak, abang tayo. Ayan. Tamang-tama lang ang sikat ng araw. Ito po ang ating minuto. Ayan. Dito na kinakan para sa tiles. Ang bitis mo. Yo, yo, yo! Halo-halo tayo. 10:31. Parang gabi sa Kuya Jericho Garcia. Yan. 10:31 ng umaga. Kagabi, abang tulog ako, narinig ko umulan. Na kinakabahan niya ako kasi baka ako mamaya sumabay yung mayon.
Maaga gabi, mga alas 3, ayan, nag-i-edit na ako ng vlog. Ayun, kasama mo, di ba? Diba, ito yung siya. Naman. Magdamag lang yan, matigas na, no? Yan po ang unang size. Habis-habis pag may time. Pangalawang size. Ang tibay at napakatibay. At hindi naman si Bayaw. Habis pag may time. Habis na. Tibay. Ang dali matibay. Kung natin ay kupintuan.
vlog pa. Abi, pasok din yung classmates ko, no? Yaw. Ano? Hindi nga kahit siguro na ako. Ayan, kain na tayo. Tapos na ako magluto. Kain na tayo. Kain muna. Ayan, para may lakas. Ayan. Kain na tayo. Ito na lang sinandok. Sarap to. Bangus. Bangos. Bingos. Yan. Yan bida raw. Yan. Wala na, di kumakain ng bangos. Malansa. Malansa daw. Sabaw lang. Pero tayo. Ay na kayo. Sarap bunso. Ha? Sarap. Ano kaya ito? Dagupan? Hindi makarating ang dagupan dito. Layo na eh. Sa bato rin. Click. Alaga na lang to itong bangos. Ano pangalan ng classmate mo? Si Ann. Ann ba yun? Christine. Christina yan, shout out sa'yo. Yan, atay-antay lang. Kahapon? Hindi. Si Christine. Christina Gonzales. Si Bunso, kumakain. Kumakain plus Bunso. Kumakain ng bangos. Oh, ayaw naman si Bojack. Kumakain siya pero siguro sulit. Ano mga kabata, kain tayo. Abangan niyo po ang, ano tawag doon? Wag na, mabubuking. Ano lang? Mabubuking. Abangan nyo lang, ibang mangyayari pa. Yan. Kasi mabubuking eh. Na kakaiba yung kakaiba. Kaiba talaga sa lahat yun. Ito na magiging tinagura na napaka-beautiful. Pangalawang araw na ngayon, no? Yung apply ng ano mo, no? Channel, no? Pangalawang araw. Tatlong linggo yan. May mag-email yan. Yo, yo, yo. Kain. Kain po! Ay! Ay, tayo. Kuya ka po. Ay. Sige po, maraming po. Kain. God bless. Pobres. Ito po. Imbitahin niyo po sana si, ano? Si Kathleen mamaya po ng gabi. Mga lasing ko po. May social activity po kami. Gawa na si Yuge. Yung anak ko yung engineer. Babalik na po ng Makati. Sabi niya, ayaw namin. Bago siya magbalik ng Makati. Yung pagbangon ng liit ng get together. Yung 5 p.m. po ang seminar. Yung mga social media. Balik na po. Kailan po sila. Ano yung kaya? Alasing ko ang mali ko. Kung okay lang, nabinas na po ako sa Indo at dito na ako masunod. Ano, Caitlyn? Masunod na lang ako. Oh, tama ni Jen? Opo. Tama ni Jen, masunod na lang ako. May tip kasi sa niya. Ay, may exam kayo ngayon?
Original achievement list. Ay, rat. Iya po. Maano lang ako ng confirmation kaya na kailangan ko din yung number ng mga mapunta doon. Kasi kung madami, doon tayo sa covered court. Kung kunti lang naman, doon na lang sa bahay. Kung kayo ay confirmed, iyan ko na po kayo doon sa bilang. Kayo na ito yan. Pwede rin magsama kahit. Kung may gusto pang magsama doon, kaya pwede. Mama, yeah. Ha? At salamat tari. Sige po. Pag kumakain po kasi ako, napapatagal po ako. Kasi nga yan eh. Ah, Caitlin, thank you po. Thank you po. Sige po, thank you po. Parang hindi masyado matinis, no? Nag-improve na yung bangos, wala na masyado tinis. Nang diet na yung bangos, kaya wala nang tinik masyado. Sarap bunso. Ayan. Thank you. Papabalik ka talaga. Hindi ko na ititinda ng bangos. Kinuha yung atay eh. Baka bukod ng benta nun, iniipon niya. Iipon niya. Laki pa naman ng atay. Oo, laki ng isda eh. Isang gilid kalahati. Parang yung alaga ng kaibigan ko sa bato, yung mga maya-maya. Laki talaga. May ano to? May isang gilid kalahati.
Yun. Ganda na oh. Wow. Ganda ba ng tiles? Mga batak. Ganda ng design anong. Yan. Wow. Bagay na bagay din sa bowl na kulay. Maganda yung matapang na. Bos man lang. Ganda. Iya ta. Bulan. Papabuso kasi. Di pa man, picture man pala. Hindi naman kayang kanilang dalawa mag-bus, no? Sige, maganda. May tubig sana, ano yung shower?
ng gamit mo. Pero iba-ibig siya. Yes, wala ka tayo. Ha? Naipit mo gansi. Naipit mo. Ang dalawang ipit kasi. Tanggal. Alam mo sa'yo, nagamit ang sa tao. Kaya mo nila.